Ladies and gentlemen, good afternoon. We are here, or I'm here, to explain about the AKAP program. Natanong po kasi yata sa Senado, parang tila hindi ho nila alam what is AKAP. To tell you straight up, ako po nag-coin ng idea na yon since I was with DSWD before. Kasi napansin ho natin when I was the Secretary of DSWD, lahat ho ng ayuda ng DSWD ay nakatuon po sa mga indigent, sa mga poorest of the poor, such as 4Ps, yung pong AICS, Assistance for Individual in Crisis, maging yung medical assistance po ng Department of Health, indigent pa rin ho. Pati yung Tupad, indigent pa rin. Nakakalimutan po ng gobyerno na meron po tayong klase o grupo ng mga tao na in between. Hindi po sila indigent, hindi rin po sila mayaman. Ito po yung nakakaligtaan ng gobyerno. Yung pong mga nagtatrabaho sa mga fast food, mga waiter, security guard, ito po yung mga 23,000 or less or 25,000 or less ang mga sinisweldo. Wala pong natatanggap na ayuda. Kung inyo po matatandaan, nung nagkaroon po ng pandemic, inuna po yung mga indigent, inuna po yung solo parent, mga senior citizen, pero hindi po nahagip yung mga tao na ito na sinasabing middle class. Pero below middle class po sila eh. Kasi pag middle class, kagaya na ho natin yan, di ba? May mga magaganda sweldo. Sila po ay nasa 25 o 23,000 and below. Yun po yung target ng AKAP. Panahon ko pa po sa DSWD ito na pinipitch ko po sa Executive Department. Kaya nga, nung pumunta ho ako dito, na-pitch ko po ito kay Speaker Romualdez na sabi ko, Sir, kung especially last year nung budget deliberation, since sinasabi nga po ang announcement, $500 billion ang sa budget natin mapupunta sa ayuda. Pero nakita ko ho na puro nakasentro po sa indigent. Wala po siya, hindi po siya nakasentro, wala po siya para doon sa mga kababayan natin na may mga trabaho, mga rider ng Grab, mga driver ng angkas, yan ho, sumisweldo ng mga 23,000 or less, mga CQ, mga waiter, dishwasher, sila po yung walang ayuda. Yan po yung pinaka-primary purpose ng AKAP. Kaya po, ako po nag-coin ng idea na yan ng AKAP, yung ayuda para sa Kapos ang Kita program. Pero last year po, na during the budget deliberation po hearing, isiningit po yan, ipinasok po yung AKAP na yan. Pero DSWD pa rin po ang mag-i-implement. Another program po yan ng DSWD. DSWD will identify kung sino-sino mga beneficiary nito. Pero ang pagkaalam ko ho, ang beneficiary po niyan, kung ikaw ay empleyado pero ang sweldo mo is 23,000 or less, kasama ka po dyan, mabibigyan ka dyan. All you have to do, lapitan mo ang iyong mambabatas, congressman, district, para i-recommenda niya o i-refer ka niya sa DSWD, sasabihin niya sa DSWD, Secretary, doon po sa aming distrito, marami pong ganito, maliliit po ang sweldo, baka pwede po sila maging beneficiary ng AKAP. So it's the DSWD who will identify. One time po ito, assistance ng gobyerno. Last year po ito, kasi nga po, doon sa tumataas po yung inflation natin para kahit papano to ease up the burden. Ngayon, last year po yun. Ngayon, kung next year, isasama ulit sa budget na ito, then yun ho yung purpose lang ho talaga nitong AKAP. Pero I heard daw na nagagamit po ito sa ika nga pang suhol, para sa pirma. Hindi ho ganun yung idea po nitong AKAP na ito, which I was the one who made up this idea para po doon sa mga middle class, below middle class. Hindi po ito pang suhol. Ito po ay pantulong sa kanila para makaagapay sila sa mga matataas na presyo ng bilihin. Para po itong nung pandemic din ho na nagbigay ang gobyerno natin ng ayuda sa lahat ng kababayan natin, lahat ng sektor. Ito naman po yung mga napag-iiwanan ng mga kababayan natin na mga nasa 25 or 23,000 or less ang sweldo. Pasok ho sila dyan. You're working at the call center, you're a security guard, driver ka ng Grab, nagtatrabaho ka sa McDonald's, Jollibee, kasama ka ho dyan sa AKAP program na yan ng pamahalaan. Pero ulitin ko po, hindi po ito, ang purpose po niyan ay hindi po ito pang suhol para pumirma sa ika nga PI. hindi po ito. Because I for one will object it dahil maganda po ang layunin nito. Hindi po ang layunin nito pangsuhol sa mga kababayan po natin. Yun lang po. Sir, kanina doon sa forum na dinaluhan ni Imee Marcos, na sabi din ng House Leadership, para bang lumalabas, hindi daw niya alam yon nung nagkaroon ng budget deliberation sa Senate at saka sa BICAM. Pero pumirma pala siya, kabilang pala siya sa contingent ng Senate doon sa BICAM. Hindi ko na po alam ano po dahil hindi ma po ako kasama doon doon sa BICAM. Pero that's what I heard po sa House Leadership na kasama ho siya doon. Pero ako hindi ko ho alam. Pero yun lang ho na napag-usapan po namin dito yan, Speaker. Ako po yung nag-pitch niya kay Speaker. Nandyan po si Congressman Saldi ng Appropriations. As a matter of fact, the plan was I even thought na the DSWD were informed and briefed all about it. So medyo yung ibang mga kasamahan natin sa DSWD, medyo hindi pa nila masyado kabisado. Pero that was the plan. And when I was the DSWD secretary, I have been telling my USEC and ASECs about that plan. Yung mga nasa middle class po na hindi nahagip ng ayuda, hahagipin po nitong AKAP. So meaning to say, Congress has nothing to do with the AKAP fund because the implementing agency is the DSWD. Exactly, sir. Exactly. Eh, bawal naman sa atin na magkaroon ng pondo. So, ang mangyayari lang ho yan, we just suggest, di po ba? Kung meron tayong constituent, kagaya sa AICS, di ba, may nasunugan, then we tell DSWD, pwede bang puntahan mo itong distrito ko dahil may nga nasugan. Same thing with this. Pwede magtawag si Congressman. As a matter of fact, even the senators, they have that. They can ask DSWD and they said, kailangan ko ng AKAP dahil meron dito sa lugar ko, sa birthplace ko. Marami dito mga empleyado na mga nasa middle class. Pwede bang padalhan nyo? Of course, DSWD. Hindi po ito limited sa Congress po na request. Ito po ipopwede rin po sa mga mambabatas natin sa Senado. Everybody po ito, basta ikaw ay sinasabi ko 25 or 23,000 or less ang sahod mo. Call center ka, CQ ka, driver ka, rider, pasok ka ho dyan. I-identify lang at pupunta ka doon sa mambabatas mo para yung mambabatas ho na representative ninyo, sasabihan ang DSWD. So doon sa proposal noon, nung kayo pang DSWD Secretary, how much yung AKAP, yung ayuda sa individual? 3,000 to 5,000 ho. Parang AICS din ho. Parang, exactly. AICS po kasi is Assistance for Individual in Crisis. Pag nasunugan ka, kasama ho yan, binaha, nasira ng konti yung bahay mo, papasok sa AICS. Ito po ay AKAP. Parang ayuda doon sa kapos ang kita para may pambili ka or something for emergency use. Doon naman sa mga kababayan natin na hindi naman nasira ang bahay, sir. Hindi naman ho nasunugan, hindi naman sila nadilubyo. Basta ito eh, pag ni-request po ng mambabatas o kung sino man, o kahit ni mayor, ni governor, magre-request siya ng AKAP, bibigyan siya ng DSWD. Yun lang po yun. Hindi po ito para sa Congress at ginawa ko po ito, naisip po ito, hindi po ito para pangsuhol po sa pirmahan. No? Kasi po, kung meron ho kayong alam na ginagamit ho itong AKAP na ito sa pirmahan, then you inform me. Then I will stand up and tell that person or that official na wag mong gamitin yan dyan because yan ay intended sa mga kababayan natin. And once and for all, kung kayo po ay hagip po ng grupo na yan, you're making 23,000 or less, pwede po lapitan ninyo ang LGU ninyo or ang inyong mga district representatives or even yung mga senators kung may kailangan po kayo para mag-request po sila sa DSWD, mababaan po kayo ng AKAP para makaagapay kayo sa inflation now. Ito na ang mga manggagaling nating mga young guns talaga from my left, di ba? Kong Rhodes, Kong Jill, at saka si Kong Geraldine. Force, the veterans, businessman, at marami tayong matututuan sa kanya. Congressman Pepito Alvarez. Magandang umaga po. Oh, magandang umaga din. Hapon na eh. Oo nga pala, sorry. Hapon na, oo. Saka ako naman, simple lang, taga barangay, isang barangay sa Palawan, naging congressman. But I live all my life practically in ASEAN, Singapore, Jakarta, Vietnam, practically half of my life. So you can ask me how these countries develop. Also, you can ask me about West Philippine Sea kasi sa Palawan. And then my wife is from Mindanao. I also have a place there. I've been in and out of Mindanao all my life. So you can ask me anything about West Philippine Sea, Mindanao, and ASEAN. Thank you very much. Our colleagues in the Senate are doing, which is conducting the hearings for the possible amendments of these economic provisions. And of course, I look forward to an efficient handling of the hearings so that we can make what so many Congresses, so many batches of Congresses have been wanting to do, which is to amend these provisions. No, I would like the 19th Congress to be known as the Congress that spelled the difference and didn't miss that golden opportunity to effect something that will be beneficial to our country, especially to the poor. Magandang hapon po sa lahat. Again, Happy Valentine's Day. Ako naman po si Congressman Raul Angelo Gil Bongalon, ang party list representative po ng Ako Bicol at party po ng Young Guns. And I would be very glad to answer questions with regard to pressing issues that we face nowadays. And sana po i-consider din po ng taong bayan, ng ating pong mga kasama ng mga public officials, ang mga pananaw ng mga kabataang legislador dito po sa Kongreso. Yun lamang po. Good morning. We welcome the... Well, for the knowledge of everyone, AKAP is a regular line item already in the GAA. Meron siyang a total of 26.7 billion pesos. Ano? And nowhere does it state that it's going to be used for the People's Initiative. So, I don't know. You cannot just immediately conclude that it is going to be used for that purpose. Kami, from the different districts throughout the country and representing our different constituencies, we look forward to that kind of help. Kasi, and even the DSWD has indicated its desire to roll out itong AKAP because it's much needed. It covers a sector na sa matagal na panahon hindi na nako-cover. Meron tayo siyempre yung those covered by EICs, yung poor, considered as poor, but yung those who are in danger of belonging to that group, hindi nako-cover. So there is a need for it and we look forward to its implementation. But nowhere in the GAA does it specify that it's going to be used for PI. At I think I was also following the hearing. Wala naman sinasabi yung DSWD na gagamitin nila sa PI yun. Dagdagan ko lang po no, yung sinabi ni Congresswoman Geraldine Roman na sinasabi daw po kasi itong AKAP o yung tinatawag na ayuda sa mga kapos-angkita program ay gagamitin po sa People's Initiative. So isang malaking kasinungalingan na naman po at gawa-gawang kwento, no? Sapagkat makita po, malinaw po, no? Dito sa dokumento na wala naman po sinasabi na gagamitin sa AKAP, no? At yung programa ito, kay bago-bago, sisirain po, no? Ng ating pong ilang sa mga senador, eh wag naman po sanang ganun, no? Dahil maganda po yung intensyon ng AKAP. Basically, para po ito sa mga low earners or mga minimum wage earners, dagdag ayuda po ito para po sa ating pong masambayan ng Pilipino. So, AKAP has full of good intentions at panawagan ko na lang po na sana wag pong bigyan ng pangit na kulay. Bagong programa po ito ng DSWD at para po ito sa mga mahihirap natin ng mga sambayan ng Pilipino. Yun lamang po. Nung una po namin nalaman that there was news of an inserted item, nagulat po kami. Because we'd like to think our role in minority is to really fiscalize the budget. But upon checking po, immediately, tinanong po namin yung Secretariat, alam po namin ito po ay insertion sa BICAM naman po. So there is participation on both the parts of the House and the Senate. So nagulat po personally this representation sa allegation that this is an insertion on the part of the House at hindi daw po ito alam ng mga senador. Ikinagulat po ito namin. We were shocked to find out that they're unaware of this AKAP. But it seems to be very clear. Nakita po namin, line item naman, may special provision pa nga po doon sa ating GAA for 2024. So I don't know how this would be in any way linked to the People's Initiative. And if we look at the timeline, according to the Secretariat, this was actually welcomed by the Secretariat of DSWD. Alam po natin, yung, especially yung very famous 4Ps program, marami na rin po nag-graduate doon, but still, they're still very vulnerable, especially given inflation. And I think it was actually mentioned po in the special provision ng AKAP that this is actually in support po sa kanila na very vulnerable pa rin. So with such a laudable intention, di ko po alam kung bakit this would be linked with PI, perhaps by timing, but I really think it's unfortunate. Di porket insertion po ito sa BICAM, ibig sabihin ay may masamang intention. I hope we can do away with putting malice to that. Speaking for our sector, for example po, yung libreng sakay, hindi naman po yun actually regular, yung service contract program. Pero nung linabas po yun sa BICAM as an, you could call it insertion, eh, welcome na welcome po ito. So I hope we can do the same and welcome AKAP kasi we do believe na maganda po yung layunin ito. Yun lang po I guess on our part. And I are members of the BICAM and we signed this bicameral report before the President signed into law. Nandun naman po yan na i-discuss namin sa BICAM between both houses, the Senate and the Congress. Para malinawan lang po natin na Senator Imee, ito po, nakabilog yung pangalan niya, na pumirma po siya sa BICAM report. Sada po, tinignan niya to, this 26.7 billion. Binilugan ko po yung pangalan niya, na pumirma po. They are stopped from speaking against or criticizing what they have approved unless they tell us now that voted yes without reading the budget or at least the conference committee report.